So good afternoon, guys. So we will be having our orientation on applied economics. So I will be your teacher in applied economics, and this is one of your specialized subjects. Clear ba yung boses ko? Naiintindihan? Clear po? Yes, ma'am. Okay, thank you for answering, Joanna. So our agenda for today is, nakikita nyo yung nasa screen? Kikita ba? Yes, ma'am. Okay, si Joanna lang yata ang Yes, estudyante. ma'am. Thank you for answering. So our agenda today will be meet and greet, roles in our group chat, activities in class, and other matters. By the way, I'll be your teacher in applied economics, and my name is Julian Joy E. Villegas. So you can contact or PM me through Facebook from Monday to Friday from 8 o'clock a.m. to 4 p.m. So, pwede nyo akong kontakin dyan. I-PM nyo ko kung meron kayong gustong itanong regarding our subject, or you can send your queries in our group chat. So, yung group chat rules and etiquettes natin, we have 11 rules that you need to follow when using our group chat. So, you can watch this one. So the purpose of our group chat is to share Okay, and the last rule is, ito pala lumabas. So you need to read again. Are our rules clear? Klaro naman sa inyo? Do you have any questions? Wala po, ma'am. So, naintindihan nyo naman? Wala po, ma'am. Okay, kung ganun, let's proceed Yes, to ma'am. different activities in your answer sheet. So, itong mga to lang yung sasagutan ninyo. Pasensya na sa ingay ng aso. Ganyan talaga pag nag-online orientation, may mga unnecessary noise. Ingay kayo. Okay, so our first activity is you need to differentiate applied science and social science as an economic. So dito sa ating Venn diagram, makikita ninyo yung isang circle na to is for applied. Dito sa spaces na to, you need
to write kung ano yung pinagkaiba ng applied at saka ng social science as an economics. Tapos, dito sa gitna, naiintindihan niyo pa ba ako o yung aso na lang ang naririnig ninyo? Naiintindihan pa ba? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yung naman sa gitna niya na circle na pinagdikit is kung ano yung similarities between the two sciences. So, etong mga to, yung mga sagot ninyo, pwede nyong makita sa module kung babasahin ninyo. And you don't need to copy as it is. Kung ano yung pagkakaintindi nyo sa economics as an applied science and social science, pwedeng yun ang isagot ninyo. I don't require you to copy kung ano yung nandun sa inyong module. But kung ano yung naintindihan nyo as an applied science and social science. Sa next activity naman, we have this one. Actually, most of the questions in your modules or sa answer sheets na makikita ninyo ay andun lahat yung sagot. Yes, sabi ninyo, kasi hindi kayo mahihirapan. But I'm not requiring you to copy as it is kung ano yung nandun sa answer key. Kaya meron tayong nakalagay dito na don't copy the answers given in the answer key, but you can base your answers from there. For example, dito sa activity 1, sabi niya, give at least 5 examples of trade-offs when scarce resources are used during the pandemic. So dito, may nakalagay dito dun sa inyong answer key na instead of buying bottled water, you drink tap water. So ang sinasabi dito na trade-off is parang yung substitute na pwede mong gawin or gamitin kung wala yung resource na yun. Klaro po? Klaro po ba? Yes, ma'am. If you have questions, you can ask kung hindi nyo naintindihan, ha? And then, dun sa baba, we have reflection. Sabi niya dito, what is the most important thing you learned personally? So dito, pag sinabi natin personally, based on your experience, what you had understand dun sa inyong mga binasa sa inyong module. So sa next naman, we have the analysis of demand. So dito, meron siyang demand schedule for milk tea na nakalagay. And this data you will use in order for you to make a graph. Para makagawa kayo ng graph. Ma'am, paano po yung graph na gagawin namin? Maalala niyo yung may y-axis and x-axis? That's the one. And there is an example in your module. You can base your graph dun sa nakalagay sa module. In this activity ay meron din siya sa module ninyo. At andun din yung sagot. But pinalitan ko kasi yung data. But you can base your answer there. So, merong mga given situations dito sa 1, 2, and 3 na ang gagamitin yung data is yung nandito sa demand schedule of milk tea. So, magkasama silang dalawa. So, sabi, graph the movement along the demand curve when the price of milk tea falls from 30 to 20 per unit. Explain the movement of the demand curve. So sabi dito, pinapagraph sa inyo kung ano yung nangyaring demand curve pagka ang milk tea ay bumaba ang presyo from 30 to 20 per unit. Ano yung itsura ng magiging demand curve dun sa inyong graph? Then sa number 2 naman, graph the shift of demand curve when buyer would choose to buy 700 instead of 600 milk tea at price of 20 pesos. So ano naman yung mangyayari sa demand curve or dun sa inyong graph kung ang buyer nyo ay bibili ng 700 pieces na milk tea instead of 600 pieces of milk tea at 20 pesos.
Sa number 3, the law of demand holds that the people buy more at lower price than a higher price. But some goods are bought largely because they have snob appeal. For example, some students in your school gain prestige by buying expensive brand name items. Thus, knowingly buying an item because it is expensive violate the law of demand. Mababasa nyo kung ano ang ibig sabihin ng law of demand sa inyong module na ibibigay ko later on, the soft copy. Para maintindihan nyo kung ano yung ibig sabihin ng law of demand. Mamaya pahapyawan ko lang din kayo sa law of demand and law of supply. So, sa analysis of supply, meron din tayong supply schedule for tacos. So, nandito yung price per unit and the demand per week. So, parang dun sa demand, at dun sa analysis of demand, meron din siyang situation na ibigay sa inyo. At based dun sa situation, gagawa kayo ng graph. Nakakasunod pa ba? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So next tayo, we have the problem and application. You analyze the situation carefully. Explain your answer in not more than 5 sentences. So dito ang hinihingi sa inyo, you need to gather news articles on the price of basic commodities including rice, sugar, pork, and chicken. Make a presentation on what is happening to their prices using the demand and supply analysis. So, dito naman sa problem and application, kung mapapansin nyo, last year, nagkaroon tayo ng issue regarding sa mga pork, which is the ASF. Ano ang ASF? Can I heard it from Julius Cadano? Julius? Julius? Nandiyan ka pa? Julius Cadano? Nandiyan ka pa ba? Ma'am, yes, ma'am. Ano ang ASF? ASF, yung issue natin nun sa mga baboy. Anong meaning ng ASF? Ma'am, ako. Sino ka? Ma'am, di ko alam. Ligpit, ma'am. Oh, yes, Mr. Ligpit. African swine fever, ma'am. African swine Fever, fever. ma'am. So, nagkaroon ng ganong pandemya sa mga baboy. So, anong nangyari sa presyo ng baboy at that time? Dahil kumonti ang supply ng ating baboy, tumaas ang presyo ng mga baboy. O yung karne ng baboy. So, dito, kukuha kayo ng isang article na regarding sa mga presyo ng asukal, ng baboy, manok, or bigas, or yung mga basic na kailangan natin, gulay. Tapos, ilalagay nyo doon kung ano yung nangyari sa demand and supply nung mga produktong yon. Parang yung sa example natin, yung African swine fever. So, because of the African swine fever, the demand, syempre tumaas kumonte ang demand because of the price hike. Pero di ba dati, pagka ang presyo ng isang commodity ay mababa at madaming supply, anong nangyayari? Syempre, madaming demand kasi mababa ang presyo. Pero pagdating naman sa kamatis, for example, diba dati yung kamatis dito sa atin is sinatapon na lang ng mga farmers kasi sa sobrang baba ng presyo. Ano naman ang nangyari doon? Dahil nasobrahan ng supply ng kamatis, syempre ang mangyari, magkakaroon ng anong mangyari sa market ng tomato. Sobrang dami, yung iba nasisira na kasi wala nang bumibili kasi nga ang dami ng supply. So ang nangyari pa sa presyo ng kamatis ay, anong nangyari sa presyo ng kamatis? Bumaba, ma'am. Bumaba.
Yung halos na nga itapon na nga lang nila kasi sa sobrang baba ng presyo. Pero tignan nyo, biglang tumaas na naman ang presyo ng kamatis. Kasi nga, di ba nagkasabay-sabay lahat yung una. Ngayon, kumonti na yung supply ng kamatis. Pero dumami naman ang demand ng mga customers. So, ang nangyari sa presyo, dahil kukonti na nga lang ang supply, tumaas naman ang presyo ng kamatis. So, yun yung explanation dun. So, for this one naman, there is a formula for you to get the QD or the demand function. So, ang formula natin na gagamitin is dito. Demand function is equal to 300 minus the P or the price divided by 2. So, for example, so dito tayo sa price 0. 300 minus 0 divided by 2, anong sagot is? Anong sagot doon? Yes, ma'am. Sino nag-guess, ma'am? Anong sagot? 300 minus 0 divided by 2. 150? 150, ma'am. Sure kayo? Yes, ma'am. 300 minus T divided by 2. 150, ma'am. Sige. I-figure out ninyo yan pagdating na sa problem solving. Dito, kailangan nyong ipakita ang inyong solution sa bawat demand function. So, ilalagay nyo siya doon sa inyong answer sheet. So, no solution, no points. Klaro po? So, punta naman tayo sa market Yes, ma'am. structure. So, dito sa market structure, you need to fill up the table by giving the needed information regarding the market structure. And actually, it's already indicated in your module, but you need to read it and understand what is in the module. So, for example, dito tayo sa monopoly. Number of sellers. When we say monopoly, ilan ba ang seller pag monopoly? Can we have Ronel, Dua? Ronel. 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 Ronel, andyan ka pa ba? Wala na yata siya. Ronel. Ronel. Christine Joy, sorry ah. Andyan ka pa? Christine Joy. Christine Joy. Christine Joy. Yes po, ma'am. Pag Monopoly, ilan ang seller ng Monopoly? Wala pa. Ilan? Ilan ka ang nagtitinda pag sinabi nating Monopoly? Ma'am, ito? Ha? Ako, ma'am. 1 ba? Yes, we have one. Only one Kasi po? when we say mono, it means one or siya lang mismo yung nagbebenta. And what happened to the pricing power of that? Siyempre, siya ang nakakapag-control ng presyo. Kasi siya nga lang naman yung nagsusupply. So, wala kang choice kundi bumili sa kanya kasi kailangan mo. For example, ang ating electricity. Di ba ang malampaya lang naman ang nagsusupply ng ating electricity sa ating mga, anong tawag dito? Sa Novelco, Iselco, Meralco. So, kung magkano ang presyo na ibibigay ng malampaya, yun ang kukuhanin ng mga Meralco. Kasi they have no choice because there is only one seller na pwedeng makapagbigay ng commodity na yun. So, eto, hindi na kayo mahihirapan kung babasahin ninyo ang ating module. Kasi most of the answer are there. Basta magbasa lang.
So dito naman, sa next natin is we have an essay. So when we say essay, you need, di ba meron tayong 3 parts ng essay. We have the introduction, we have the body, and the conclusion. No need naman na napakahaba ng introduction mo na halos paikot-ikot lang tayo ng introduction. Brief but meaningful. Klaro po? So dito sa essay, you need to answer 2 questions. So select one of the contemporary issues faced by Filipino entrepreneurs, then discuss the short-term and long-term effects of this issue. For example, ngayong pandemic, maraming mga entrepreneurs ang nalugi because of the COVID-19. So pwede nyong maging idea yun dito sa inyong essay. So ano bang nangyari sa mga Filipino entrepreneurs during the pandemic? Ano yung mga short term? When we say short term, yung panandali ang epekto. Pwedeng temporary closure, or for the long term is bankruptcy. So question number 2 is you suggest solutions on how to address the problems of inadequate wage and unemployment. So dito, magbibigay lang kayo ng pwede yung solution kung paano masusolusyonan or ma-addressan ang problema natin sa unemployment and sa mga wages. So, syempre, pag sinabi nating essay, may introduction and merong body and conclusion. So, malapit na tayong matapos. And thank you for staying. We have 11 participants out of, hindi ko alam kung ilan kayo. I think you are 70. Yeah. And ang nag-attend lang ng ating orientation is 12. Para dun sa mga hindi naka-attend today, I'll be posting this video sa ating YouTube. Para in case na you have free time, YouTube na yung ginamit kong platform kasi pag hindi kayo ng Giga 50 or Gosor 50, you can watch it naman na doon kasi 'di ba every day we have 1 gig free pag doon sa atin. So we have still 10 minutes. So the last part is reflection paper. So dito you discuss the different topics included in the first quarter. So yung mga activities na na-discuss ko sa inyo, yun na yung para sa kabuuan, sa buong quarter na yun, for the first quarter. So dito, you don't need to copy what is applied economics, ganon. You just need to discuss here kung ano yung pagkakaintindi nyo sa mga bawat topics. Kung medyo nahiya kayo sa English ninyo, pwede nyo i-Taglish, but I'm encouraging you to write it in English. Ha? So, including the challenges that you encounter in answering the different activities given. So, minimum of 250 words. So, yun lang yung mga activities na sasagutan ninyo. And, reminder, dapat huwag kayong mag-skip ng activity na kahit isang activity. You are grade 11, right? So, hindi tayo tulad sa junior high school na isa or kahit meron kayong kulang, hindi naka-reflect doon na incomplete yung grade ninyo. Dito sa senior high school, nire-reflect namin kung incomplete ang grade ninyo. Kahit sabihin mo, ma'am, nag-submit naman ako. Pero meron kang mga activities na hindi mo naman sinagutan. Etong mga to, it's already selected. Konti na lang namin ang inyong sasagutan. So please, pakisagutan lahat. Huwag kayong mag-skip ng activity kasi pwede kayong mag-ulit ng subject sa grade 11. Or the worst is, pwede kayong mag-ulit as grade 11. So kung tatanungin nyo yung mga dating gas, meron akong mga hindi pinasa kasi hindi sila nag-submit. Pinag-remedial ko, hindi rin sila nag-submit. So, hindi naman tayo magsikera. So, ang nangyari, mag-uulit sila. And I don't know kung meron sa inyo dito yung dati ng estudyante ko last school year. So, kami, we were just encoding your grades. Nagre-record lang kami. Kayo ang gumagawa ng mga grade niyo. So, please,
huwag kayong mag-skip ng activity. Kasi, nai-incomplete kayo. Yang mga activities nyo, meron tayong pang written and performance task. And bawat task na yan ay may malaking puntos. Klaro po? Clear? Yes, ma'am. So our deadline is October 27, 2021. Kaya ba? Ma'am, kakayanin. Oo, ma'am. Kaya ma'am, kakayanin ko. Yung pinakita nyo ba, ma'am? Yeah, lahat yon. And I'll be sending a soft copy of the module plus the answer sheet so you can start answering na. If you don't have printer sa bahay, you can wait for the modules na dumating sa inyo. But, umpisahan nyo ng sumagot, tapos pag dumating na yung answer sheet niyo, i-transfer nyo na lang. Pero kung meron naman kayong pagprintan at hindi na kayo lalabas sa bahay, you can print the answer sheet in the module. But I prepared na meron akong prepare na answer sheet para sa inyo in the module. Klaro po? And before Yes, ma'am. our deadline na bago naman mag-deadline, I'll meet you siguro by, anong date na ba ngayon? 30, ma'am. September 30 po. 30, ma'am. So we will meet siguro Monday ng last week para i-check ko kayo kung ano nang nangyari sa inyo. Tapos pag-usapan natin kung saan na yung nasagutan ninyo, pag-usapan natin, ha? But I'm not saying na wag muna kayong magsagot. I'm saying na umpisahan nyo na para hindi kayo nagra-rush. Klaro po? Yes, ma'am. Do you have any Yes, question? ma'am. No, ma'am. Naintindihan? Klaro naman? Yes, ma'am. Okay. So, to end our discussion, I'm already done. So, sabi dito, be yourself because an original is worth more than any copy. And I'm not encouraging you to copy the answer of others. Some of the activities naman are opinionated. So, please don't copy kasi nakikita namin kung sino yung mga nagkokopyahan. And kahit kompleto yung sinubmit nyo, kung meron naman kayong kapareho ng sagot, pwede kayong bumagsak. Isa ko sa mga teroristang teacher sa senior high school. Kung bagsak ka, bagsak ka. So, I'm telling you that. Kung deserve mong pumasa, ipapasa kita. Pero kung hindi mo naman deserve, bakit kita pagbibigyan na pumasa? Kung hindi mo naman deserve, baka mamaya ireklamo mo pa ako sa principal's office na pinasa kita, wala ka naman sinubmit. So, kung ano yung ibibigay ninyo, syempre, yun lang din yung gradean namin. Klaro po? Yes, So, ma'am. walang himala ngayon. Yes, Kailangan ng effort. Mag-aral mabuti kasi para sa inyo din yan. Mas mahirap yung nagra-rush kayo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, sabi pa dito, happy pace means hard work. Thinking of other profit is yours. Use your own mind because doing copy paste is meant like you don't have your own mind. It's called originality. You should try it sometime. So, do you have any questions before we end? No, ma'am. Thank you for staying, 11 participants. Grabe, nakakaiyak yung ano nyo, dami ninyo. Out of 70, 75, parang nasa 10% lang yung nag-attend. Siguro meron silang mga reasons bakit hindi. Wala sigurong load. Walang load, ma'am. Mga purita. Grabe. Signal, ma'am. Mahina ang... Actually, kaninang umaga, may ka-meeting sana ako, kaya lang hindi ako sinipot. Kaya na sinabi na hindi sila makakarating para hindi naman ako naghintay, di ba?
Yes, ma'am. Hirap kasi yung naghihintay sa wala. Sakit naman yun. Oh. Saka mas mahirap yung iniwan ka sa ere, yung may kausap ka na mag-meet kayo, tapos Hugaw. meeting na, nawala na, iniwan ka sa ere. Ma'am, ang sakit naman. Oo. Yeah. Takot. Diba? Tapos, iniwan ka na nga ng ex mo, hindi ka pa binalikan nung ex mo. Iniwan ka pa sa ere. Ay, naka-record pala tayo. So, kindly open your camera para makita natin. And I'll tell it to your advisor kung sino yung mga nag-attend. No? Congrats pala kay Mary Joy. Siya ang ating unang joiner for today. Hindi nyo naman in-open. Kung may question kayo, you can send message naman to my Facebook. Klaro po. Thank you for joining our orientation. So I hope sa susunod mas marami-rami na tayo. Okay, so if you don't have any question, we will end our discussion for this afternoon. Thank you for attending our orientation in applied economics. I hope may naintindihan kayo. Okay, goodbye. Bye, ma'am. Hi, ma'am. Thank you po. I'll be sending pala a link for your attendance, ha? Kindly fill po, that one. I forgot, you need to take a picture while having our orientation. Para may